buhangin. Pero wala na po siyang rough road. Puro, Ay, meron pa. meron pa rin. Ay, sa isol. Kami dumaan sa bagong daan papuntang Bicol. Ito hindi ko alam kung saan ang lusot nito eh. First time ko lang makadaan dito na at saka napapanood ko lang to sa vlog ng ibang mga motovlog. So tatry namin dumaan dito kung maganda dumaan dito. I think maganda kasi kukunti yung sakyang dumadaan, no? Unlike dun sa highway talaga, parami siya. Problema lang dito pag naplatan ka, walang vulcanizing kyak. Unlike dun sa highway, may mga vulcanizing sa gilid ng kalsada. Wala, mahina na yung motor ko. Carmera. Kailangan na talaga magpalit ng motor.
lang talagang mapaplatan sa lugar na to. Napakalayo ng aakayan mo. Linte. Tandaan lang mga pre at madulas din eh. Mukha nga eh. Tayo mag-i-slide. Hindi pa pala ano dito. Masyadong lusungin. Hindi ano rito, hindi safe dito. Klase ng kalsada. Mas maganda pa rin sa dating ano, kalsada. Rough road pala to. Akala ko ano na. Kaya yata napasubo tayo daan dito
Magandang umaga po. Ito ho ba'y malayo pa? Papunta ho kami Bicol eh. Malayo pa, dalawang cruising, yung padalawang pabikol. Pabicol, kakanan kami ho. Oo. Yan. Pero wala na po siyang rough road. Puro, Ay, meron pa. meron pa rin. Oo. Ay. Pero hindi na magkasinaban. Konti-konti na lang. Putol-putol na lang sila eh. Kaya kami dumaan dito para malaman din namin kung mas shortcut ito kumpara dun sa highway. Pero sa tingin ko mas malapit dito kaysa raw sa highway dadaan eh. Kayo din eh. O napakalayo nun eh. Kayo lang. Ang lusot po ba namin ito? Tagkawayan? Ano? Hindi, gumaka pa rin yan. Kumaka pa rin. Oo. Ay naku po. Gawa ng paglusong ninyo, Bilyapado pa lang ay ano pa rin yun ng gumaka. Yan dito. Kaya yung pangalawang cruising, yun ang ano, Yun ang Pabicol. Pabicol na. Kakanan kami noon. Diretso na kayo doon. Wala na pati kayong ibang kaliligawan pagdating dyan. Basta dumiretso lang kayo. Ang mahirap dito pag kayo naplatan, alaman ng vulcanizing eh no? Oo, wala. Talaga laang. Ay, magtayo kayo ng vulcanizing dito. Check na ito, dinadaanan ng ano eh. Wala pang capital ay. Mahirap din magtayo ng ano, walang capital. Oo nga. Oh. Dito kung alin lang dito ang magtatayo yata ng ano. Ang kagandahan nito, ito ilalagyan na ng poste. Kuryente. Diyan may magtatayo din dyan eh. Wala pa akong kuryente rito no? May dun, galing dyan sa kabila. Dyan sa kabila na yan. Kung may karsada din dyan sa kabila. Dyan sa kabila. PD road. Yan ang una mong ano. Ay, sa susunod hindi na kami dadaan dito. Hindi pa talaga develop. Hindi pa ito masyadong tapos. Napanood ko kasi sa vlog eh, malapit daw tong daan eh. Malapit talaga ito. Tuwan yung ano ba yan? Oo, napakalayo ng ano, yung baybay papunta ron sa naikot. naikot pa sa ano gilid ng dagat. Ha? Malapit no, no. Oo, Parang malapit. pinaka-bypass ng ari. Pinaka-bypass to kaso lang hindi pa good condition yung ano niya. Hindi pa full develop. Hindi, Oo. diyan sa ano yan. Hindi pa fully develop. Oo, yung kabila di kakaunti naman. Kagandahan nito, magmamahal yung lupa nyo na yan, kabilaan. Oo. Dahil nagkaroon ng highway. Halos ubos naman ang binta yung mga ano binya. Ang daming niyog na nawala no. Oo. Ay, dito yan sukal parang ganyan. Sige ho, salamat ho. Kami tutuloy na. Sige ho. At ang isa pa, kung kulang ka ng gasolina, huwag kang dadaan dito. Baka matuyuan. Wala pa kasing gasolinahan dito. May rough road pa pala. Madulas to pagka namreno ka ng sagad. Grabe, ganda ng nadaanan namin. Akala namin shortcut papuntang Bicol. Yung pala long cut. Rough road na, malikabok pa oh.
bungad, simentado na. Akala namin ang ganda ng daan, yun pala sa bungad lang. Ay, salamat, ito na pala.